Mula ng ating balitaan, pagdami ng langaw sa Sitio Darlong, Barangay Giteb, Orbis, Tondo, ay nirereklamo ng mga residente. Para po sa detalye, alamin natin sa video report ni Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Inirereklamo na ng mga residente sa Sitio Darlong, Barangay Giteb, Orbis, Tondo ang pagdami ng langaw sa kanilang lugar dahil umano sa pagdaan ng mga truck ng isang poultry farm. Ayon sa isang residente na tawagin na lamang natin sa pangalang Ana, matagal na umano nilang dinadaing ang perwisyong dulot ng mga langaw, hindi lamang sa kanilang pang-araw-araw kung hindi pati na rin sa kanilang kalusugan. Sobrang na po ma'am, sobrang perwisyo na po pati mga bata pag kumakain po sila. Kasing grabe, halos makain mo na po yung langaw. Kahit natatakpan mo na yung mga pagkain mo, ganun pa rin. Tapos kahit na natutulog yung mga bata, halos hindi sila makatulog dahil sa sobrang dami ng langaw po talaga. Ang ilan sa residente, bumibili na lamang umano ng pamatay sa pesteng langaw, ngunit wala pa rin epekto dahil sa dami nito. Ang inano namin syempre kalusugan ng mga bata, kalusugan din namin lahat. Lalo ngayon uso ng sakit, tapos nagirap na naman, saan ka na naman kukuha ng pambili mo ng gamot, di ba? Tapos bibili ka uli ng pangpuksa ng langaw, wala ka pero wala kang pambili ng pagkain. Yan ang hirap din po kasi. Ayon naman sa opisyal ng nasabing barangay, hindi na nila sakop ang bahagi ng inirereklamong poultry farm, ngunit ilang ulit na rin umano silang nakipag-usap sa barangay na may sakop nito na matatagpuan sa lungsod ng San Carlos. Hindi naman sa tanong nyo na yung sa poultry, about sa poultry, ano po yun ma'am, sakop ng San Carlos po. Kaya lang pag nag-harvest sila, naapektuhan yung kabarangay namin kasi dumadaan sila sa kalsada namin. Hindi sila dumadaan sa may Kalubawan. Isa umano sa idinahilan kung bakit sa Sitio Darlong dumadaan ang mga truck tuwing panahon ng harvesting ng poultry farm ay dahil iniiwasan nila ang mga nakalaylay na kable ng kuryente sa dapat sanay kanilang dadaanan. Kasi ma'am, ayon sa may-ari ng isang poultry, nung pinuntahan namin dati nila kapitan, tsaka mga barangay kagawad ko, kasama ko, ang rason nila, yung wirings ni baba daw. Masasagi yata ng truck kasi mataas yung truck ng mga panghakot ng manok. Umaasa naman ang mga residente at opisyal ng barangay na maaaksyonan na ito sa lalong madaling panahon upang hindi na makaapekto sa mga residente. Kung pwede lang po sana, wag na po dadaan yung truck dito, lalo yung kung saan nanggagaling yung mga langaw kasi po talagang masyadong perwisyo na sa amin. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.